ang ating Vice Presidente nandoon. Pangatlong topic natin ito. No? Pangatlong topic natin ito nandoon. Nakikisaya po ang ating Vice Presidente, no? Sa anibersaryo ng Kojik, mga kababayan. Pero wala naman po tayong magagawa diyan eh. Gusto po ng Vice Presidente 'yan eh. Ano po? O ihiwalay natin si Pastor Kiboloy, mga kababayan. Ang sing ko lang ho dito sa ating vice presidente, mga bossing. Doon po sa House of Representatives o yung may ginawa sila, may binuo silang quadcom ho eh, mga kababayan. 'Di ba? Merong labing pitong magtatanong sa ating vice presidente doon, no? Gustong alamin, gustong uh, um, ipaalam sa taong bayan kung ano ang plano ng Bise Presidente bakit humihingi ng dalawang bilyong pondo. Dalawang bilyon ho mga kababayan. Ha? Si Atty. Lenny Rebredo dati nung nanghingi, merong mga pagkakataon na lihalos dalawa hanggang sampung minuto lang, aprobado na. Ho. Kasi naipapaliwanag ng maayos. Ngunit subalit na tapwat, mm. ang ating Bise presidente pumunta ho doon, mga kababayan. Sabi niya, "Eh, gusto ko mag-isa lang ako." No? Para pag kinontempt nila ako, eh ako lang. Wala nang madadamay na iba. Yan. 'Di ba? Nandali, hindi ako nakapagpasalamat. Sir Arthur Dalay, salamat po sa inyong super sticker. Oh. Para pag kinontempt nila ako, ako lang mag-isa. Bago pa lang pala, mga kababayan. Bago pa lang pala, pumunta ang ating vice-presidente doon sa House of Representative, mga kababayan, eh, alam na pala ang gagawin. Alam na pala ang mangyayari, mga kababayan. At hinihintay niya na lang ito. Ngayon, napansin ko, ho, siguro yung, yung isasagot niya na iisa lang, eh, kumbaga, para iprovoke yung ating mga um, magigiting na congressman doon, eh, halos po talagang kumakayod itong mga congressman na ito. Eh, bakit to, oh, mga bossing? Eh, tingnan mo, kayang mga maghirin niyan ng 12 oras. Walang hinto, ho. Oh. Mga kababayan, hinihintay lang pala ng ating bise presidente no? Na siya ay i-contempt. O, oh. di ho ba? Para kapag kakinon tempo ang ating bise presidente mga kababayan, magmumukhang kaawa-awa. Sa sambayan ng Pilipino. O, tingnan mo, ginigipit to. Si BP Sara, ginigipit si Inday Sara. Take note, mga kababayan. No? Sa lahat po ng tanong sa ating Bise Presidente upang ipaliwanag kung para saan yung budget, nakarapatan naman po ng mamamayang Pilipino na, manamari marinig ho yun, mga kababayan. iisa lang po ang sagot ng ating Bise Presidente. Ngunit pagpunta po dyan sa anibersaryo Anyway, may pa may pa birthday po pala, no? May pa birthday po pala ang Philippine National Police kay Pastor. Ay, ah, hindi pa birthday. Pa-anniversary, no? Meron pa-anniversary ang uh, PNP kay Pastor Kibuloy. Anniversary nyo, ha? O ganito. Para mas um, matagpuan kayo, madali kayong makita nung mga inimbitahan nyo dyan sa anniversary niyo Ganito ang gagawin namin. O, oh, pabor pa nga kay Kibuloy ito eh. Ano ho? Pabor kay Kibuloy itong ginawa ho ng PNP, mga kababayan. Eh bakit ho? Tingnan nyo ha? O. Oh. Ipinaskil po yung mga wanted picture ni Kibuloy doon sa kanyang palibot ng kanyang kojik. O, oh, di ho ba? Para doon sa mga um, imbitado nila, madaling matutukoy kung saan yung kojik. Oh, di nandyan, nakabalandra yung mga uh, pagmumukha ni Kibuloy na siya ay wanted, na siya ay may patong sa ulo na 10 milyones, mga kababayan. Anyway, bumalik tayo sa ating vice-presidente. Kung do sa House of Representatives na dapat niya ipinapaliwanag lahat, aba, mas pinili po ng ating vice-presidente na mag-ano, na magsalita po at mas mag magpaliwanag doon sa anibersaryo ng Kojik mga kababayan E eh, paano naman po kami ano paano naman po kami na hindi kami miyembro ng Kojik gusto din po naming marinig hmm. gusto din po naming marinig mga kababayan no yung mga kumbaga kung bakit ganon yung libro oh gusto din po namin marinig kung ano po ang plano sa budget. Hmm. Eh dapat po sa dapat po sa kongreso ipinaliwanag 'yan kesa naman po diyan sa ano sa anibersaryo ng Kojik. Bakit ho ganoon? Paano ho kami? Paano po kung ayaw namin makidalo diyan, ayaw namin makisali sa Kojik? Hindi eh kami din po mamamayang Pilipino. Di ho ba? Eh baka dahil nga, baka pag sumagot doon sa kongreso, mas madami pang um, itanong. At yung mga tanong, eh hindi kaya talagang sagutin. Di ho ba? Sabi ni Chris Dioneda, ang gusto ni Inday, hahayaan lang siya na lustayin ang pera ng bayan. Um, bawal siyang bawal siyang usisain no um, kung bakit siya naglulus tayo ng pera ng taong bayan. Ako po, mga kababayan, tayo po ha. Ah. Tayo po. Oh. Tayo po, bilang isang mamamayang Pilipino, importante po na malaman natin no? kung saan gagamitin ni Senator yung mga budget na hini ah, kung saan gagamitin yung mga budget na hinihingi nila. Oh. Kahit sino pong ah, nagtatrabaho sa gobyerno o oh, merong mataas na katungkulan sa gobyerno. Kaso po, mas pinili ng busy natin na doon magsalita. Na doon ipaliwanag lahat-lahat po. Kasama na po yung libro ang hindi ko lang po alam, mga kababayan. Eh, kung naipaliwanag na din po yung shiminet. Ano? Eh, napanood ko sila Atty. Claire. No? Napanood ko naman sila Atty. Claire. Eh, islang daw kasi ang ating vice presidente Kung baga, dahil nga po, lagi na tayong mga kung ano-ano na yung napapanood natin sa television, so nagagaya natin, nagagaya na din natin. Shiminet, shiminet. Oh. Pero gusto ko pa ding ma, ano, gusto kong naririnig yung shiminet ni dating pa, ah, ni, ah, Vice President Inday Sara Duterte. Sabi ni Sir Tony Ninobla, binabati kayo. Oh. Magandang gabi, Boss Mark. Magandang gabi, gabi din po, Boss Tony. At sa lahat ng viewers, shout out from Japan. Adelaide, Egya, hindi niya pera 'yan. Oh, sabi ha. Oh, corrupt talaga. Ayan po. Ano naman ba, ano na naman ba ang pinagmamarkulyo ni Pusit? Hmm. Anyway, mga kababayan, bahala sila diyan. Siguro, um, BP ano, magkikita po ba kayo ni Pastor Kibuloy? paki naman po. No? pakisabihan naman po na ang sambayan ng Pilipino ay naghihintay sa kanyang sagot. No? Hindi po namin siya gi ginajudge agad. Pero doon sa kanyang mga solusyon, dito sa kanyang problema na kagaya ng pagtatago, ay eh talagang mapapaisip kami, BP. Na yung kaibigan ninyo na si Pastor Kibuloy, eh guilty. Hindi ba? Guilty. Ayaw nating i-judge eh. Kasi hindi naman po talaga hindi kumbaga um wala pa eh aalamin pa lahat. Aalamin pa kung ano ang magiging sagot niya. Aalamin pa kung ano ang depensa niya. Oo. Kaso ayaw magpaliwanag. Imbis na magpaliwanag, nagtatago. Ano iisipin natin doon? Jer, uh, Sir Jerry Penuela, shout out po sa inyo. Iisipin natin syempre, guilty yung tao. Pero kung lumalabas 'yan, ipinapaliwanag, eh ditinggin naman ho natin, maririnig ho natin. Baka tayo pa ang magsusigaw na huwag niyong gipitin si Kibuloy, walang kasalanan 'yan. Hmm. Eh wala ho. Mas talagang pinili ho eh, mga kababaihan. At ito pa. No? So yung mga nag uh, mga gustong mag-serve ng Warranto Perez, mga kababaihan.